Sige, Burgi, mamili na kang sangkap yan ay. Ay doon na bap na naman yung titinda mo ngayon eh. At karakal sangkap. Aloko, Burgi, muwari papansin, mapali-pali na yung panahon. Why niya ini? May nimbento na akong bayong halo-halo. Baburi mo sabihan bap, halo-halo yan. Why, ay ni mga nakatang kamatis, 10 bulong ang papasi. Ay doon na bap, kaparas na kasi. Wala ko, balam linaklak kang Bix, mento ya kay ngasbuk mo. O nano na pa rin pangana mo nga rin bap, para ka na ako yan. Ako naman pipilinan din, pangana mo na lamo ka bud. Ang burgiya ka, tatlo ko, nakipay ng customer ko bayo ika. Kutsaka mo na ako papamilinan nandun, iba pa talaga. Oo, vlogger ka burgiya, kaya buri ko paneda kang approach. Tsaka buri ko panay mo kong bibidyo, bantang ating kong libre promotion. Ang tabap. Wala ko, speaking of promotion, check this out. Tayo ba? Isa, dua, lu, pat, lima, enam, tu, lu, siyam. Bay, dana bap, na ano ito? At pengo gume gamit ni salo mo ay. Ito yung ngawsan kong gravitational hollow force. Ay doon na bap, kaporma na lagyo para na ano ito. Ewari malyaring gogo mo niyang natural ay. Oo, malyari naman burgi yun. Yung kasanayan ko na kasi ako naalala ko, bala mo, manirism ko na. Tsaka para ka na, gustong gagawan ko ito, magogo yung masaleseng halo-halo ko. Ang kay, lilinis siya pa yung buldit na ning kasirola ko. Yan iba pang noy, buri na malinis na medyo makapagal. Ano? Ay bap, joke mo. So 9 times may palang gagawan ta na bap, mamilang ka pa pala habang gogo may halo-halo mo. Well, standard dyan kasi 9 times eh. Balo mo naman, lucky na inadapin. Oh boy, laklakan mo na yan ako. O pinakayanin ka na ako yan bap. Hamod, gagagad ka masyado. Okay, tayo pa may kong customer na eh. O mga rano pa na ako kaya halo-halo mo bap, nang kanya man lalawin eh. Kapag mo, Burgi, manaya ka, gawan tayong special yung keka. O yung keka boy, Yan yung buri ko ang bapang noy eh. Ay dana bap na ano yan? Bala mo halo bebe ay. Bulang kaya, tanang alubebe naman. Eh mga babawang champurado. Dana bapot kalabnuan yung kaya ang champurado. Wah, panya boko mo ito eh. O ini na, Burgi, stop tanang keka. Dampe, karagdagang ketches yung halo-halo mo. Ang kaya dininan kaya pang french fries, dita kasi buyas, bawang, betchin, ampong kamatis. Eh, milala ko keninga, bulong ang papapasi para mentol yung asbuk mo. Pakantang alakang nga sabi, Burgi, ay nidinan tayo pang wasabi. Pakaragdagan kaya, bangan ta na ka masukasbuk ning nimal ka. Dinan tayo pang dita ka chili sauce, tsaka tanya gawan ng kikatang moves. Isa, ngayon ba? Ngayon, ngayon pa. Ano? Ito. Ano? Lucky 9. Ay dana ba, kaya kapapagal kang gagawan mo ngayon. Alay ko, makabidyo ko eh. Why ni na burgi lang ako. Ano kasi sabihan ko, Dana? Dana ba, may pagal ka yata. Promote mo namin kaya ang kay bap. Ako ba, paluwa ko sa labatot. Ingalo-halo mo lang yatang yelo ne. Gamburgi, nga ni mo papansinan. Oo, makapagal kasing kaya, magparim lang yelo. Nga sangkap namin tintinda ko. Ay na Burgi, laklakan mo nila ako. Sige na ba, promote mo nang kaya ang kay. Karan palang bisa mga ninikan. Talaga mapagal na ako.